Hi guys! Good evening! Kamusta? Ito guys, pasensya na mo ako di ko'y upload na kay wala ko'y ka-content, hindi balik-balik magtrabaho din Hindi karon din adlaw, Martes lang na. Nag-request ko og supplies, di kapoy po, gamay ning aging balot. Mga antag balot dia, pampa palakas na kuno ni tuhod. Alisan po yan. Ang oras na rin, alas 11 na. Naghuwat pa man kong gaya maglabay nga balot. Sa mga antag balot. Sana hindi malaki. May sakuran ako din yung kamera. Kamera, hanggang sa lamin. Thank you Lord sa balot. Suka. Guys, mga antag balot. Sabay mo balot din na. Wow, kalami. Sa una, sa buntis pa ko, Mariana, makahulog ko kuhan. Tag-upat ka buo. Gamit tayo. Di ko mawa sa una, ito kumakawas kanto sa Aranita. Dako ko si Jan. Tanawan gud ko, grabe itong buntis sa makakagbalot. Ganang ko balot sa una, buntis pa ko. Balot sa yan. Manghang. Masarap manghang. Kami tayo. Ang iban guys, di mo balot. Ako mo. Ganahan kong balot. Sa una, ang balot, tag-20 ra. Oo, 20 na. Ngayon, yung isa, 20 pesos na. Gamit tayo. Hindi may limanan. Kaya na antay wala. Sakit yung ko. Suka, mayroon kasi akong singaw. Anara ko mo bawig vlog guys. Makahuli ko sa mga. Kaya narabay ning react na hindi sila gusto kuan ma-upload lang bay kay karaan na mauwaw. Mag-upload ko din sa kusina. Wala ko na yung privacy, lang bahay. Kaya lang dito. Hindi tayo. Nagdalawa ako. Kina. Grabe. Kaya kain ko nga, masarap Ay, wala akong ganyan. Wala matigas sa akin. Masarap yung sabaw niya. Bagong luto ito Hindi ba naman tigas? Hindi ko alam kung ano. Ninit lang kaya ito yan. Gibinga ako sa mga guys. Sige na kong tanaw. Mga vlog sa nisuon. Hindi.
Kita ko sa anak, parang mingawan na lang. Taglit ni matug na rin, pero mata mi. Ako mamata ko, kinalitan, alas 9. Ika ate, ano sa'yo? Hindi ko alam. Minsan nalauna, no? Alas 12. Tulog. Di ba, gising? Ano? Pamaga ba? Nag-wait ako sa alas 10. 11, 12. Minsan nagising ako maaga. Mga kaya minsan nagising ako. Tulog lang ulit ako. So, yummy. Paano ka bakit? Parang mas masarap yung isa. Adik ko gusto ko nag-farm. Hindi ka nagsuka? Suka. Ba't hindi ko nakita ang kumaka? Kaya tayo kayo. Para magkita. Tinihod ba guys na makahiblad kung balot? Makahiblad daw? Sabi. Na, makahiblad hindi ka makakain ng balot. Pag marami yata. Yung sobrang daming kinain. Sa buntis ba ako makaubos ako ng 4? Bukod sa akin, hindi ako kumain. Kaya mo. Ang buntis ako. Ikaw na, buntis ko dahil ang gipangalaan ko. Singkamas. Kuhan ka ng gabi. Gabi ba? Sa sayin. Bilis ko. Wala para sa isa. Mandahimas pa ako. Sabi tayo guys. Pag may alak. Kung alak. May alak ako doon. May alak. Ako din. Busog na ako, hindi na ko yung nanggatas nito. Lamay? Sabi. Buti na lang ito, kumakain ka rin ng balot, no? Sa atin, hindi ako makain. Buti na, ano, nasipa mo na kumain. Yung bababa ako kumain. Parang Just pero kumakain. hindi alam. Nung buntis ako, ayaw ko kumain. Kaya na. Yung tagay ni Jesper. Hindi, nung nagbuntis ako sa kanya, ayaw ko. Ayun, siguro. Yan, may tapos na ko. Meron pang isa. Ayun. Right, ano? Nakain pa ako ng avocado eh. Kampana ko. Yan. Pagkas na ka. I will eat avocado this week. Sakit ng singaw. Masuka. Parang may balik ko yung video. Kain ko pa rin. Dati may kasama akong kumain ng balot, ano, nakakadiri tingnan dahil inisa-isa. Binalatan ba lahat tayo parang ganun dahil parang nakakasuka na pag ano, pag inisa-isa. Kain ako ng ano, avocado. Ang pantok sa akin yung avocado eh. Pang ano daw sa depression, sa stress. Ah, kaya pala. Minsan pag kumakain ako din parang kalma ako. Kalmado. Ganyan, subukan ko yan na bago ako kumain. Ano? Paano na sa stress yan? Ha? Paano sa stress? Pang-fight sa stress. Yan? Kaya. Ano, no? Subukan ko yan yung ano, yung galing ko kay doktora. Tapos, alam mo yung nagbantay tayo. Tapos mayroong avocado dyan. Kinain ko. Dinala ko na lang sa kwarto. Naka, ano ako, parang naka... Nandito ka.
Kaya okay din yan. Wala, ang dami ko asukal. Iba naman yung ano nito, ang puti. Yung matigas na sa ilalim. Yung isa hindi. Ito rin mabalatan. Wala akong ganyan, di. Nasa nakatigil sa balat, yung isa hindi. Ito isa hindi. Ay, nasa kain mo na. Alin? Sa balot. Oo, yung kumakain ko. Mukhaan ko kong gabukado, guys. Kuhan. Pikas ra. Kay, pamparelax daw ko nun eh. Relax. Kasi nasubukan ko nga yung kumain ako na. Pa-ice and pipe lang ng espresso. Mukhaan kong avocado, hindi na hapan. Para misturami nga, di na mo idurog. Ano yun na ba? Kasi saw-saw ra sa kuhan. Aking sinasabi. Yung balatan? Ha? Yung balatan. Pero na ni hapon naman eh, guys, ganina. Nanihapon mo ba tayo, te? Ano lang yun? Tanghap. Tanghap. Ito pala hapunan natin. Ate, dahil pa nangyalihan yung kanina, di ba? Tanghap na nga. Ang daraw ko mga bungkol ako. Ada, avocado. Sakit yung singaw ko. Lamig. Ano lamig? Ay. Yung avocado hindi malinamnam. Hindi mo sarap kahit anong ganda. Mabait. Parang may tubig. Pamapait ko. Pamapait. Hindi siya malin ng alay. Mayroong avocado na pag ano kang sarap. Ito hindi. Parang may tubig eh. Ano yan yun sa pili? Pero, bisag wala may kaon hapon. Ano nga ba? Ako, thank you. Pwede mo. Ha? Pwede. Sakto, mga 11:30, mga kalating oras na higa na ako. Maligo. Maligo ka na gabi na? Hindi siya ba? Tapos maligo. Balot mo dyan avocado. Na. May uusin. Ha? May uusin mo sila. Busog. Tama ko. Yung katakalan. Kaya mga akong alcohol. Wala ako. Hindi, mamaya ikaw muna. Ano yung magas? Ito yung wita ko. Guys, salamat di sa tanan-tanan nga kadadyan gihapon tanaw sa ang vlog sa ang video kay bisagway nahot nagapoy yung tanaw. Salamat ninyo. Nawadan likugan na karon mag-upload. Bawi lamang ko po makauli ko sa mga agad din gusto i-vlogin ta kana sa gawas hindi na dani yan sa bahay nila kay nagagidili may itong dang anak na kuwan hindi ko na kita aglang bahay hindi hapon kay nakita na duban mawa sila kita aglang bahay kay karaan ako no waman po'y nakailan nila mo na bahay ni nila waman po ko'y kaila sa YouTube nga kaila nila. Di ba, te? Lahat ng
nanood sa YouTube ko, hindi naman siguro kakilala nila. Kasagaran sa tanaw, mga Bisaya man. Hindi, ila kong bidaan. Hindi guys, wala may lain ka kuhan kay mga tuog namin. Salamat sa iyong pagtanaw. Kami dari guys, kuhan, naanadadid mo yung kuhan. Tagdugay na tuog. Ang kinadugay ang kinadugay ang oras na ito, mga alauna. Diyan, mga mata ko mga alas 7, parang salpot suwan na. Ay naanad na gamong mata, nga late na nila tuog. Nana, niuwan na po. Hindi ako makapaghugas ngayon, te. Hindi kasi ako makapaghugas pag nag-request kami. Lalo sa pharmacy, ang dami. Ang ipakita ninyo guys, sa request sa pharmacy, ang dagana. Hindi mo pwedeng magbasa sa mong kamot kay Hawaii. Pasma mo lang nga. Kung ako mag-request, di mo doon na sa tidig na may maghugas. Hindi. Alis-ilis mo lagi mo. Pag sa tidig na ako mag-request sa pharmacy, ako ko'y maghugas. Basta di mo magdungan kay wamay mo hatudog pagkaan ni doktora, basta magdungan mo yung kanang request mo ng sa Tagalog pa, salitan. Salitan mi og mag-request ko karon og sa pharmacy department ugma sa tidig na OR sa OR laboratory. Kay di pwede mi magdungan kay nas among amo way mag-asikaso. Ang ipakita dahan ko anang gi-request karon. Monitanan hanggi prepare. Pila ka karton, 1, 2, 3, 4, 5.